Sigurado ka ba kahit? Ni ba akti nagitulod kanya di balay? Wan, parang guyot na ka. Apay madina la tinulungan ni apong maon kani bintungan. Ni! Pati ka nga dumandano ka, Timsay. Katungtungan ka lang. Oh, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh, kasing tamis ko. Nyalakit na gito yun na yan. Lada na sigurado. Sinadanto mo lang. Oh, sige pa, kain ka na marami para tumaba ka. Op! Ampay baak. Op! Dapat di mo binigilan eh. Ang ka ba? Kung hindi ko pinigilan yon, malamang tulog ka na ngayon. Kahit payat yon, malakas sumuntok yun. Weh, di nga. Sige, ito yung bitaw. Sigurado ka pa akong kamuktibal bala ko maon, puran ta. Nagadunga ko itong titapong. Yata tinamayat, papapakunti ko ito ni Suna. Apong, sigurado ka ti aramidan ta. Nakayat mo, makasulit ta kanya na numaday. Kita yung kanyak. Adanto mo lang aldaw mo. Dama sa katao ito. Go, Andres! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ana, ata ti mapalpalam, kakainom ti arak. Nakamay sa tagay lang mo ba kay? Ay, sa tagay lang, nabartakan. Magpaiso mo ba kay? May isa lang nga tagay ko ga. Naulang magbiglan. Imbag pa, ita nakita na ka ni Bakji Kalidan. Di na puurang ka kuma. Kung saan nakagat ka ti ulag. Sigurado ka ba kahit? Ni ba akti nagitulod kanya di balay? Wan, parang guyot na ka. Apay madina la tinulungan ni apong maon kani bintungan. Ano tamok di ta? Sige, ganun ka pa ya. Ta, madila ka sa ti mangyari kanya. Pakitanda ka la ti arak, tumagay ka mo tam. Arsab ka la unay ti arak ka. Higim siya ito ya. Timsay! Di ka magaya nga. Hoy, Timsay! Katungtungan ka! Ni! Pati ka nga dumandano ka, Timsay! Katungtungan ka lang! Sumumbat ka mata! Ay, muryot ka gayam. Sumut lang nga madi ka nga sumumbat. Ni, papanamtim siya madi ko malalis atay tulad ka di balayaw. Tan. Sweetie Pie. Sama? Matamis ba yan, Sweetie Pie? Oo naman, Sweetie Pie. Kasing tamis ko. Oo nga. Oh, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh, kasing tamis ko. Isa pa, Sweetie Pie, matamis pala. Ah. Nyalakit na gito yun na yan. Lada na sigurado. Sinadanto mo lang.
O sige pa, kain ka na marami para tumaba ka. Kaya da mo, subsubuan na. Isti sabanan. Hoy! Papanamanan! Haang ka pa nga nalalaing! Apaan ko magpaglapag na bakay? Naglawaan lang ron ati paraangan nga pag napagnaam. At dalang ko anayo mo. Agbutog ka lang arudo, nagpasyar ka pay. Nagililag ka lang tako man, di na may maya pay. Ana, papanam tata? Anong tatay madim kahit narumuarak? Tapos tata, ano ba talaga? Kunak, iyilad mo latan, tamakaina na ka. Kaisong nga nagsubliak ba kay tapanag yung nagtagilad akon. Ay kasi yam, sige nga ron. Si Tipay, di ba si Dimsy yung kasama ni Kagawad? Oo nga. Tara, tignan natin. Kagawad, damag kaya may dimsain. Boy pa pala tong buwang na to. Grabe naman yung tibay ng buwang na to. Ay, awan pa'y baak. Anino pa'y langay tao? Ikaw naman kasi, Sweetie Pie. Nakita mo na nga lang si Dimsy, magtatanong ka pa. Kahit kailan talaga tong baak na to. Laglag yung utak. Nandiyan na ngayon tao, nagtatanong pa. Mabalin nga kadwandak nga itulod di balay da. Laktanga ko na eh. Pengamin madi kayo nagpakadwa di tanod yo. Awan da garaw, dada na pananda. Sige na, tulungan ta ko na. Tulungan mo na si Kagawad, Sweetie Pie. Uy, ikaw, ang pangit mo. Yari ka! Ikaw naman napagtripan ni buwang. Madim nga patpatulan ng baak. Muryo nga raw. Kit pangyapan ang tayong orad kanya na kagawad. Pinagkulit kamot ng baak. Di balay da garaw. Iya pante di balay da. Ikasanong orad no bati tadya sino kadwa na. Kini George, supay lang ating mang taraking kanya na. Pinagtatalunan pa nila yan. Eh kung dinala nyo na sana sa mental hospital yan, eh di tapos na sana yung problema. Oo, Sweetie Pie, para mabantayan siya ni George. Eh paano niya mababantayan? Eh wala si George. Hinanap siya. Api nga siya pulin na pa, kartila or dedim siya. Ha?